Ngayon yan, papakita ko lang yung motor na available dito sa Honda Dagupan, Guangzhou. Okay mga yan, tingnan natin yung mga available na motor dito. Tara na. Mga yan, ito yung Honda TMX. Meron dito. Ito yung bagong model. Bali yung parehas lang naman to, yung tangke lang ang kulay lang magkaiba. Tapos ngayon itong Honda Beat. Yung design ng Honda Beat, bagong design. Tapos Honda 125i. Ayan, may kulay white, may red, tapos may matte black, tapos may red din sila na tapos yung ADB 150, tapos yung PCX Airblade. May kulay blue, may kulay red. Tapos yun, meron lang din yung Wave 110. Tapos RS 125. Tapos may black din na XRM. Okay, thank you pala sa kay paano to, sir? Si Raquel. Oh, yan chat kay Raquel dito sa Guangzhou Dagupan. Tapos si Sir Charlie. Happy New Year. Happy New Year. Okay, Sir Charlie. Okay, thank you. Mga yan, nakita nyo available na motor dito sa Honda Guangzhou Dagupan. Maraming salamat sa mga yan. Maraming salamat sa sa atin dito. Diri accommodating sila Sir Charlie, sila Sir Mark. Salamat sa pag natin dito na pumayos na mag-vlog dito. Okay, thank you. And more power everyone. God bless you. Salamat sa panonood. And bye-bye.